What's up guys? May bago na naman tayong video. Hindi na siya unboxing kasi nagamit na namin siya. This is just for review. So siguro makaka-relate dito mostly yung mga coffee lover, yung mga mahilig sa mga espresso or hot coffees. So mostly kayo yung makaka-relate dito sa videos na to or makaka-appreciate siguro. Anyways, tara, simulan natin yung review. Let's go! 3, 2, 1. Okay, so yung product natin ngayon is a coffee machine or much known as Donlim KFJ Italian Cafe Machine Pump Steam Coffee Maker or coffee machine. So, isa na naman siyang product na nabili namin sa Shopee or na-order namin sa Shopee. Again, as what I've mentioned, siguro yung makaka-appreciate or yung manonood nitong mga video na to is coffee lover or yung mga mahilig sa kape. Let's say mga call center na panggabi yung duty or yung shift, not just call center but also other jobs na nagre-require ng kailangan gising ka. So especially mga work from home, so this is very convenient na device na pwede nyong gamitin to create or to make a coffee. And since need nating maging gising during our shift, so coffee is an essential, essential na drinks. So ini-intake siya. We can consider it as an essential product, or I mean yung coffee itself. So with the use of this machine, based sa experience and based on experience, ang laking tulong niya, especially hindi na ako makatayo sa shift ko to take in calls. So since nasa tabi ko lang naman siya, I just need to put or set everything up before my shift and then I'm ready to go. So kung nakikita nyo sa screen, ito yung pinaka coffee machine, and then dun sa right hand side, separate namin siyang product na binili, which is yung grinder, and then sa left is yung coffee bean na binili namin separately. Bakit may coffee bean? Hindi na lang kami bumili ng grind na coffee? Kasi mas preferred namin yung bean, mas ma-aroma siya, mas malasa kaysa dun sa grind na coffee na. So technically mas malasa, mas lasang-lasa mo yung coffee, and then mas mabango. Kaya preferred namin yung kami mag-grind. So bibili na lang kami ng bean, coffee bean, and then grind. Yung grinder, na-adjust siya kung gaano kalaki or gaano kaliit yung magiging granules na gusto nyong gawin. This machine, by the way, hindi siya magpa-function ng maayos pag sobrang pino nung coffee natin. So much better na set niyo yung proper na, let's say, grind ng coffee para mas maayos siya mag-function siya ng maayos. Okay, so pakita namin sa inyo yung bean na binibili namin. Actually, if you look on the left side, bumili kami yung siguro famous coffee store or
ano ba yung Starbucks? Store. Coffee store. Coffee store. And then, meron kaming, or coffee shop, yon. And then, meron kaming locally made, yung Cordillera coffee. So, 3 flavors siya, Sagada, Kalinga, and then Benguet. Nabuksan na namin yung Benguet. Pakita ko lang sa inyo yung tsura ng bean. So, yan. Ito yung tsura ng bean before siya i-grind. So, ito yung laman ng package. Okay. Oops. Alright. And then, pakita ko rin sa inyo yung sample nung nag-grind na. Hindi ko alam kung kita ba siya. Ayun. Ito yung sample nung nag-grind na namin. Yung gantong size, yun yung preferred ni machine para maayos yung pagkakagawa ng coffee. Okay? So, yung flavor ng Starbucks, which you can see Mocha, kasi preferred ni Esme, yung Mocha. Pati yung mga kids actually. Yun nga palang Mocha from Starbucks. Grind na siya actually. Pero saktong-sakto lang yung size ng mga granules. Same as what yung pinakita ko kanina. Okay. So, the only thing that you need to do is to take out the container. So, ito. Siya. So, 2-piece. Ito yung filter. Dito ilalagay yung coffee granules. Then, dito magde-drip. Okay. Then, after nyo maglagay ng coffee, slide nyo lang. Right. Meron siyang lever or latch. So, yun yung pinaka indicator nyo kung paano nyo siya ilalagay. And then, okay, mamaya natin ilagay yung okay. So, yung product may kasama ng scooper tsaka pampress. Kasi kailangan nyo i-press yung granules. Sorry, blocking. So, ayun. So, kailangan nyo i-press yung coffee granules before nyo siya isalang para siksik. Okay. And then, yung water container sa likod. So, dito kami maglalagay ng tubig. Okay. Meron siyang indicator. Pagka mas mababa siya dun sa indicator, basically guys, hindi siya magpo-function. Okay. So, kailangan above yung level ng indicator. And then, yung cover niya, so, para ma-fill yung water. Then, slide nyo lang siya sa likod ulit. Okay. Okay. So, ito namang part na to, ito, which you can move para hindi siya sagabal if itatabi. Tawag sa kanya steam pipe. Ang main purpose niya is connected siya actually dito sa button na to. Pag itong button na to naka-press at switch mo tong part na to, yung knob, ni-rotate mo siya dito, steam yung lalabas niya. So, ang main purpose niya is
yung milk, pag gagawa tayo ng mga latte or yung latte art, lalabas sa kanya steam. So yung milk natin sa glass or sa container, pag nilagay natin siya dito, so magpo-produce siya ng steam, so magiging foamy. Okay, so magiging foamy siya, and then tsaka natin siya i-apply dun sa coffee para gumawa ng latte art. And then kapag naman hindi naka-unpress siya, ang lalabas sa kanya is warm water. Okay, alright. Oh, sorry, hot water. Okay, alright, so balik lang natin to dito. Alright, and then tong part na to, of course, pangsalo lang siya ng mga nagdi-drip na coffee. Okay, so na-slide siya para mahugasan. Natatanggal tong part na to. Yan yung pinaka container niya. Okay, alright. And then okay, so try natin siyang i-on. Ay, nasaksak naman. Assistant, wait lang guys, saksak lang namin. 2,000 years later. Yun, so na power on na siya. So if you notice, meron na siyang indicator dito, yung amber light natin. Okay, so ito yung pinaka on and off. Hindi lang kita or hindi lang basa kasi in a different character yung pagkaka-type or yung pagkaka-print. Again, ito yung if you would like to get a steam or a hot water from the steam pipe after you, or I mean, and then you just rotate the knob. And then the last one, ito yung pagdidrip ng coffee or pag-serve ng coffee dun sa mug natin. Okay, so try natin. So ayun, meron na tayong tasa, galing pambinyagan. Alright, ito nga pala yung inaanak kong walang kasing kulit. Okay, so lagyan natin ng coffee granules, yung ating scooper. Yun, so nakalagay na si coffee dun sa container natin or dun sa machine. Guys, by the way, huwag nyo nga palang pupunayin masyado yung scoop or yung scooper dun sa ilagay ni coffee kasi baka wala ng place for yung water, so hindi siya magdidrip ng maayos. So aapaw siya dun, mag-overflow siya technically. Okay, lagyan natin si tasa. So if you notice yung temperature, magkakaroon siya ng green indicator pagka okay na, pag mainit na siya. So let's just wait for few minutes. One eternity later. Okay, so try nating ng coffee. Press natin si, so yun. So yun, nagde-drip na siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo, sorry. 2,000 years later. So ayun, so again, depende sa level ng iinumin nyo, or kung gusto nyo mas matapang, so konti lang yung level ng coffee na gagawin. Usually for espresso yun. Stop na natin siya. Okay, so pakita ko lang sa inyo yung niya. So yan, medyo foamy.
So again, if you prefer to add sugar, so it's your option. Then para naman dun sa gusto talaga ng shot na nakakagising, yung napakatapang at kayang-kaya kang ipaglaban. If you notice, meron siyang nagde-drip na water or yung coffee natin. So yun yung main purpose ng dalawang butas dun sa lalagyan natin ng cup or ng mug. Then yun, so yung excess na water or yung nagde-drip, dun siya pupunta. Okay, so again, yung green indicator, it only means that mainit na yung reserve na tubig niya para makagawa tayo ng coffee. So okay, so try natin yung steam pipe niya. By the way, guys, again, be careful kasi mainit tong part na to. Meron naman siyang handle, eto, na pwede nyong gamitin to move. Ayan. Just be careful. Again, mainit siya. So since gusto natin ng steam, naka-press dapat tong part na to, itong button. Then lagyan natin tong milk. Then so yun, so lalay lang. So if you notice, medyo foamy na siya. Okay, so ganun yung usually ito yung ginagamit sa mga latte art sa coffee. Okay, okay, so punta na tayo sa details. So yung product na to, 220 volt siya, so you can plug it to a normal socket. Pero yung prong niya actually came with 3 prongs. Anyways, meron naman siyang kasamang adapter. So wala kayong problema about doon. And then yung tank capacity for water, water tank capacity, kaya niya store ng 1.5 liter. And then yung pressure bar para dun sa steam pipe natin is 20 bar. I'm not sure what bar means, but anyways, as long as nagpa-function siya, so good tayo dun. Yung price, original price niya is 8,600 sa Shopee. Okay, pero discounts siguro naka-sale din to, kaya nakuha namin siya ng 3,718 or 3,718, including shipping na siya. Tapos may na-redeem din kaming coins or may nagamit din kaming coins and yung mga voucher. So yun nga, nag-total siya ng 3,718 pesos. Okay, by the way, yung coffee bean natin, yung details nun, kung gusto nyo mag-purchase din, lalagyan na lang namin sa description box. Same goes with the coffee grinder kasi sobrang convenient nung machine na to pagka meron kayo ng mga product. So yung coffee grinder, so ayun, yung mga natitira pang bean sa loob, sorry. So ayun, yung manual na kasama ni product pag dumating. So yung language niya, hindi mo talaga siya magigets kung hindi ka marunong magbasa ng ganitong language. But anyways, si seller, upon purchase, isasend niya through email yung English version ng manual. So magkakaroon ka na ng idea kung paano siya gamitin or kung paano siya i-operate. And then kasama na dun sa manual yung mga common errors na may encounter mo if ever na hindi siya nagpo-function ng maayos, and then yung solution kung paano siya mare-resolve. And
then cleaning and maintenance, kasama din dun sa isasend sa'yo na email, pati yung safety warnings. So, napaka-informative nung manual na sinend through email. Mas madali namin siyang naintindihan, tsaka yun, mas madali namin siyang nagamit yung machine. So, ayun guys. So, hopefully meron kayong na get na information or na tutunan, and if ever na nagpa-plan kayong bumili ng coffee machine na to, ilalagay din namin yung description ng seller pati ni device sa description box, so just read to it. And then just check our other posts and videos or unboxing for other videos. Baka may mga product kayo na interested in bilhin, so konting review that would give you additional information about the product before purchasing. So yun nga, I think we're all set. If ever that you have any additional question or comments or suggestion, kasi marami na rin ako nakikitang may gantong machine na ginawa nilang pang-business. Usually ginawa nilang pang-business, nagkaroon sila ng coffee shop sa bahay. If ever that you can add additional ideas or information about the product na na-miss ko na banggitin, feel free to leave your comments para makapagbigay tayo ng additional information sa mga nagbabalak na bumili ng product. Okay, so that's all for now. Again guys, please stay safe and God bless. This is Ikiboi. Bye for now.